Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Sabado. Akyo. Siya sa Bamban. Anyways, nakadoon na kaya ng OTC si Attorney Lorna Kasi kahapon mga kabrigada
Galing. Mga ano yun eh, sila nila mga ano, basher. Si Kim Naris dati sa PIO. Dati kapag kami nanalo sa papel, nasa likod si Kim Naris. Sasabihin na, andyan na. Meron nga ano kay Alex Iana ngayon. Hindi ata yung kanyang private pala. Sabi niya, uminit ka sa PIO. Kasi parang nag-trending before na pag nanalo sa papel, parang may tax para sa akin. Kaya sabi, pag may nananalo kayo mga atleta, andyan na. Diba, naalala niyo ba yun? At saka kahapon, mga kabrigada, ay tapos na pala si Pamil. Sa Bureau of, hindi, sa Commission on Audit. Iba na naman ang magiging kanilang business, mga kabrigada. Pero kahapon, natanong siya ni Senator Judge Robin Hood Padilla. Nakaikot ka na ba ng Pilipinas? Nakapunta ka na ba ng Mars? Hindi ko. Ay, ganun ba yun? Hindi ko. Ay, di ba? Kasi siguro gusto i-establish ni Senator Judge Robin Hood Padilla, gusto niya na makuha yung perspective ni Wamil kung ano ang pagtingin niya sa mga, sabi niya kasi dun sa mga na-expose ka na ba? Yun ang pinakatanong niya, di ba? Kasi ang gusto niya yata ay malaman kung halimbawa, dahil ang pinag-uusapan niya is confidential funds, ang ipinupunto ni Senator Judge Robin Hood Padilla, ang confidential funds ay ginagamit para labanan ang terrorism, diba? Sabi niya, nakapunta ka na ba ng mundo? Yan lang po, Your Honor. Mamaya na lang po ulit. Sabi ka. Pero yung sa sumunod na tanong niya tinanong niya naman yung dahil daw sa mga estudyante, may dalawa daw pangkat yun eh. Pangkat guerrilla, tsaka pangkat politikal. Yung mga politikal, yung mga estudyante, galing sa mga universidad. Pero, Senator Judge Robin Hood Padilla, ang DepEd po ay hanggang high school na. Ang sa mga universidad naman ay nakakasakop na doon ay ang Commission on Higher Education na hindi naman nahawakan ni Vice President Sara Duterte. Ay, may gusto rin pala ako nangyari. Hindi ba gusto? Pero isa sa mga nangyari kahapon ni Senator Amy. Naaway mo ako pala. Naaway mo ako pala. Sa kayo mo lang. Cute! Si Senator Amy, maganda na lang siya. Di ba pag nanggigigil siya? Kaya pala. Pagkakit kita. Naaway mo na ako pala. Pero siyempre, nasa ano siya, nasa impeachment court siya. Kailangan niya maging professional. Pero in fairness sa make-up ni Senator Ivy, sino kaya ang make-up artist ni Senator Saka Ivy? lagi Talagang bakak na baka. Lagi on free ka ano. Kita na. Ako na i-shuttle dyan ng oras, oh. Layo. Eh, Kenya, oh. Kanidana. Layo, bugok. Kabulangan mo. Kanidana. Eh,